Bakit? Anong bakit? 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 Anong bakit? Kasi malakas kami. Kasi, Ha? Wala eh. Tapos na? O sige, thank you. hi, I'm John Timothy Arone, also known as Ja, and ang role ko ay duelist. Hi, I'm Nexi. I'm the Sentinel of Naos Esports. Hi guys, I'm Wits and I'm the IGL for Team Naos Esports. I am Papi Tulo, the controller of the team. Hello, I'm Tesseract and my role is Flex Initiator. And andito ako para sagutin ng mga tanong. Siguro ano lang, kahit anong mga lutong bahay, gano'n. Junk foods, Doritos. Like sinigang, parang hindi naman din ako mapili. Mogo-mogo. Luto ng asawa ko. Tuna pa ng Jollibee. Madami. Ano kaya? Burger. Ay, hot pot pala. Spaghetti. si Ja, tsaka si Kuya Mark. Si Amix. Coach si Amix. Si Ja siguro. Ako, nagluluto ako eh. Sila, minsan lang. Ako, madalas. Ako yung madalas na nagluluto. Ano lang siya nagluluto pa. Parang siya lang yung parang sa team na marunong talaga magluto. Parang lahat the rest, parang wala naman. Oo, nahiligan ko lang. Kasi simula nung bata ko parang sarap kumain eh. Masarap magluto si Ja. Hindi ko lutuin. Sinigang. Hindi, di ako nangingi. Oo, chef ako sa bahay namin eh. Itlog. Oo naman. Pero naman ang unique na playstyle. Feel ko marami akong ka-playstyle. Ah, yes. Unique. Feeling ko, oo. Hindi ko siya masasabi na unique. Makikita niya sa tournament. Kasi ngayon hindi ko pa alam. Doon pa lang gagawin. Kasi, di ba, bago pa lang eh. Makikita niyo pa lang eh. Hintayin niyo na lang sa tournament. Ako yung support role na IGL role na medyo aggressive. Medyo unpredictable yung dating. Pero hindi dito. Siguro sa mga China, gano'n. Kasi sobrang aggressive ko maglaro. Kasi ako to. Kasi para sa akin, yung playstyle ko kasi depende pa rin sa team. Tsaka kung ano yung sa tingin ko yung tama. Pero yung playstyle ko siguro medyo more on sa passive na side. Siguro hindi ko pa na-try maging creative. Gamitin yung mga abilities na parang sa kakaibang way. And yung pinaka-playstyle ko talaga is maging unexpected every time. Kasi sa high tier kasi, parang pag nagkakitaan kayo, 50-50 na lagi yung scenario kasi kung sino lang maka-headshot yun na agad yung mananalo or sinong manalo sa duel agad, di ba? So, ang gagawin mo na lang is mang-outplay ka na lang ng kalaban para maging mas mataas yung chance mo na mas manalo sa duel. Parang ganun na yung labanan sa high tier. Kahit sila Jingy, kunwari pag nag-1v1 kami sa duel, 50-50 pa din yan. Pwede kasi ma-headshot ko siya kagad, pwede ma-headshot na rin ako agad. Kaya parang mas sa high tier yung mas mautak, ganun. Tapos gagayahin ko, legit ba yan? Paano kung si Omen, parang may plema yun mahirap yun. Simple mo na lang para lalaking tao. Hindi parang wala, sobrang gusto pero wala akong alam na line niya. Parang hindi ko masyadong pinopokusan yung mga ganun, mga line. Si Jet, pag nag-ult, Ano yung sinasabi ni Cyber pag walang corpse, pag nag-ulti? Kasi na-nerf na si Sky eh. Yung dapat favorite agent ko kaso hindi na siya. Siguro si Keo. wash dish. Give me a corpse. Give me a corpse. Siguro yung ult niya, I am the hunter ba? Hindi ko kabisado. Ano ba yun? Yung pag nag-ult siya, you are powerless. So, yun. Molly. Siguro kunin ko yung drone, Salva drone. Bridge stun, yung skill ni Aizo na yung pag nakapatay ka magkakaroon ka ng shield. Tapos ult ko siguro, ult na lang na Aizo. Wala siguro, ewan ko. Siguro si Raze. Dadagdagan ko siya ng dash na may nade. Tapos yung ult ni Raze,
naglalak sa kalaban. So, hahabulin siya nung ulti ni Raze. Wala siyang kawala. So, once na malak na yun, ayun na talaga yun. Tanggapin mo lang na mamamatay ka na doon. Yung Prowler, kay Fade. Okay. siguro kay Duomo. Actually, napanaginipan ko to eh. Nakalimutan ko lang eh. Ayun, nung Samurai. Siguro hirap maging creative. Pero siguro parang Omni-Slash. So pag magkakadikit kayo, pag nag-ult. Pwede bang 4 na ulti yan? Siguro yung dog ni Sky, drone ni Sova, yung dog din ni Fade. Tapos yung ulti ni Cypher. Para daming info. So parang lahat, lahat weld eh. Nasa agent eh. Siguro si na lang, si Sage na lang siguro. Si Jet. Sorry. Kung bakit? Para pataas namin kumain, ano magagawin niya? Mag-wash dish, di ba? Sorry. Si Killjoy. Killjoy. Gusto ko sana si Sky. Kasi Not feeling ko ready. mas mukha pa siyang lalaki kasi ang laki ng katawan. So huwag na yun. Si na lang, si Reyna. Need help. Yan. Kasi dark, mysterious girl. Ayun, si Sage. Let's go. Mail ka na. May revive ka pa. Ult siguro ni Omen. Si Omen. Kay Open, yung TP niya, first skill. O kaya yung ulti. Mahilig kasi ako mag-travel, so siguro si Omen, yung TP. Ulti ni Omen sa sa Korea, BCT Pacific. Ay, matagal pa pala. May media day tayo, di nandun na agad ako, di ba? Nakapag-TP na agad ako doon. O pag kailangan ako sa ako, may emergency, di ba? Papunta na agad ako doon, nandun na agad ako. Kung magti-TP ako sa Munta, 3 months? Sabihin ko sana Mars eh, di na pala ako makakabalik. 3 months? Hindi, dito lang sa Earth syempre. TP ako sa mga kunyari sa western countries. Ganun. Kaso mahirap kasi 3 months, wala kang pera, di ba? So, soon ako, syempre. Pwede si FNS siguro. Sweet na lang. Siguro si FNS. Si Wits. Kasi siya yung IGL ko. Si Boaster. Siya yung parang inspirasyon ko ngayon eh. Kasi nung nakikita ko siya sa interview, sa lahat ng senaryo, lagi niya nagagawa ng paraan. Based sa mga interview at sa mga kampi niya, galing sa kampi niya, hindi galing sa kanya. So, feel ko doon makikita yung galing ng IGL. Sa lahat ng senaryo is nagagawa niya ng paraan. Hindi yun sa good scenario lang, lahat ng even bad scenario nagagawa niya ng paraan. Gusto ko si Wits. Si Wits gusto ko, best IGL. Si Wits yung napili ko kasi sobrang niya mag-call. Kumbaga rekta, straight to the point. And kung ano yung gusto kong gawin, kapag kasi gawin mo lang to, pumatay ka, kayaan ka namin gumalaw. Kaya siya yung best IGL para sa akin. Siguro si Ana de Armas. Si Liza Soberano. Nung bata ako, si Liza Soberano. Siyempre, nung nag-mature na ako, wala na eh. Siguro si Park Shin-hye. Olivia Rodrigo. Bilis no? Lagi kong ini-stock yun. Hindi. Hindi ako nakikinig. Minsan, Nakalimutan ko yung kanta sa Black Panther nung Con La Brisa. Hindi nyo siguro. Basta lang siya, parang chill. Nakakaano siya eh. May goosebump eh. Parang, Actually, lately lang narinig ko eh. Yung kay Taeyang, tsaka kay Lisa. Yung Shung. Ewan ko, narinig niyo yun. Pakinggan nyo na lang din. Since high school pa ako. Talagang siya yung isa sa favorite boy band ko talaga. Big Bang talaga. Habang nag-warm up ako, nag-iisip ako ng mga strats. diba, naka-shuffle yan eh. Mga pang-hype sa Spotify, mga album. Beast Mode yung pangalan ng playlist eh, kaya hindi ko alam kung ano. So, pinasiguro si, Flo G. Si L. syempre siguro lahat naman siguro.
Yes. Kay In, parang mahirap magsinungaling kay In eh. Yari. Pero ano, minsan, dati. Hindi. Kasi minsan kasama ko siya maglaro eh. Kasi ano eh, parang ayaw niya akong napupuyat eh. So, ako gusto kong magpa-radiant nun. So sabi ko, para tumigil na siya, sige ano, sabihin mo, tulog na. Hindi. Actually, sinasabi ko lagi kay Nolan na nagpapaalam ako lagi na maglalaro muna ako. Payag naman siya. Sige, laro ka lang. Pero pagdating ng ano na, kung anong oras na, pag tulog na. Pero pumapayag naman siya, hindi niya naman ako pinagbabawalan. Kasi alam niya naman kung ano yung gusto ko talaga. Si Mr. Bigotilio, si JM. Pogi daw siya eh, lagi niya sinasabi. Siguro si ano na lang, si Wits na lang. Ewan ko, parang ang cute niya eh, no? Ang cute din ang mukha ni Wits eh. Next, si Pinapogi. Hindi lang pogi, cute pa. Mahirap na tanong yan ha. Pero si Nexie. Ako! Tinatanong pa ba yan? Sorry guys ha. Si Deco tsaka si Nexie. Tanong pa ba yun? Siguro dalawa si Nexie at si Dek. Parang hindi ko pa naman nakita si Nexie na sobrang kumain talaga eh. Pero alam ko si Dek tsaka si Nat yung matakaw talaga eh. Hindi si Nexie. Siguro si hindi si Nexie, si Papi Chulo. Si Nexie pa din. Hindi ako yun. Si Papi Chulo. Talaga. Madalas nilang kainin. Jiangnan. Mahilig siya sa hot pot tsaka sa bibingka. Samgyup yun, dalawang yun lagi. Laging ewan ko ba't di nauumay. Talagang sa same nalimutan ko ng place na parang same place palagi. Meron parang 3 araw ata sunod-sunod. 3 sila nila Mark. Sinesend pa sa GC. Ayun, yun. Ewan ko paano nila nagagawa. Sila yung lagi kong nakikita kasi nag-aaya na tara order tayo. Sorry guys. Ano yung palagi nilang kinakain? Yung ano ba yon? Yung lagi nilang in-order, yung empanada. Ayun. Tuwing hapon yan. Snack yan. Paglalaro sa bootcamp. Tara, order tayo empanada. Sabay ka, Ja. Mas competitive kasi dito sa Pilipinas kaysa doon. And syempre, na-miss ko rin yung Pilipinas. Especially food, ganyan. Tsaka sa language, ganyan. Kasi na-miss ko rin mag-Tagalog. Doon, puro English lang. Hindi ka tinuruan mag-Indian. Hindi, mga doon siguro. Siguro mas para sa akin lang, mas madali paglaro sa pag-APAC na yung mga kalaban kasi mas madali sila basahin, mas structured kasi sila. Lagi mong i-expect yung mga gagawin. Minsan lagi silang sama-sama. Pag sa mga normal teams kasi parang mas sila, ginagawa lang nila yung gusto nila, yung instinct nila. Kasi pag top team na, ka pwede maging selfish na pag may play ka, gagawin mo kagad. Parang dapat lagi naka-align sa team. Kaya nasa APAC team, mas higher team sila. Mas ganun sila lumaro. Kaya mas madali din maglaro para sa amin. Sa Pag-local versus APAC? pag local, parang mas nating to lose. Parang okay lang matalo. Parang ganun yung mga mindset ng iba. Pero sa APAC, parang na yun eh. Mindset mo rin na gusto mo maging is either pag natalo kayo, syempre parang hawak mo na din yung yung Pinas. Tsaka yung mindset mo na gusto bang talunin tong mga to or okay lang sa'yo, gano'n. Kasi may mga tao na pag natalo okay lang eh, pero may mga tao ding masasaktan kasi parang gusto mo silang talunin lahat. Parang gano'n yung mindset mo. Maging the best talaga. Ikaw ba ano yung mindset? Siyempre maging the best. Gano'n. Whenever I want to play with my team, sa ganong sitwasyon, unang nasa isip ko is ginagather ko yung info na binibigay sa akin ng mga kakampi ko. Tsaka kung ano yung mga nangyayari sa team. Tapos yun, hinihimay-himay ko. Tapos, yun, iniisip ko kung paano ko ipapanalo yung round 1 by 1. Parang step by step. Para sa akin, depende. Kung early pa lang yung retake, yung iniismokan ko yung, sa sitwasyon na yun yung A-main. Pero kung onti na lang yung oras, yung bomba. Actually, isang beses kahapon, buko Diyos ako.
Isang beses sa isang linggo. Ay nako, taken na po ako. Ano na pong pwedeng iba. Taken na po ako and mahal na mahal ko po ang aking asawa. Mas ginanahan ako kasi gusto ko sila talunin. Yes. Yes. Mouse na gamit ko. Oo, ang ganda. Maganda. Super Light 2. O kasi ano siya, 2000 Hz. Solid. Biglang ganun ah. Nang? Nang Pocky? Ito. Pocky? Ano? Pocky? Ano? Ano ba? Iba yung naisip ko eh. Melon na lang, melon flavor. Kapag Ascension, manalo kami Ascension. Manalo muna sa split 1, split 2, next Ascension, tapos syempre makuha namin yung franchise. Ayun talaga yung goal namin. Mapasok sa Ascension. Goal ko this year for esports, dalhin yung Naos sa franchise. Hopefully, manalo kami ng split 2 para makapag-ascension ulit. And this time, sana makuha namin yung ascension. Nag-ano na ulit ako. Try ko na ulit mag-healthy living, the gym na ulit. Ayun, syempre, focus sa asawa. Then, ayun na, career eh. Career talaga eh. Focus sa career. Outside of Valorant, mas focus ako sa Valorant ngayon. Siguro, mabili ko na yung first car ko. Like lifestyle. Diet. So yun, thank you sa mga tanong. Salamat sa mga tanong nyo. Salamat sa mga questions nyo. Salamat sa mga tanong nyo and sana supportahan nyo kami. Sana supportan nyo kami. Sana supportahan nyo kami. Sana supportahan nyo kami sa mga upcoming tournaments namin na paparating. Thank you. See you. Bye-bye. Peace. Okay na. Ano ba?